magandang gabi. Meron tayong repair ngayon dito. 502 amplifier, Konzert siya. Ano niya is AV-502 B. Ano lang to, imitation to mga ganito. Sabi ng customer, lumiyab daw o may nagliyab sa loob, kaya nawala na ng sound. Hindi natin pwedeng isaksak to kasi sabi ng customer ay lumiyab, baka mamaya madagdagan pa yung sira, kaya bubuksan na lang natin kung ano sira nya. Guys, bubuksan ko na to. Kung natitingnan natin dito yung kanyang fuse, wala na may pumutok. Guys, ito fuse na to, ito bali dito sabi ka isa, yung isa yan, plastic siya, wala, sabihin sira to, plastic yung isa. Saka isa dyan, tatamaan dyan yung mga output transistor na to, kuha rin dito. Yan. Kung hindi sana siya umapoy, hindi tayo mag-testing dito. Test natin ito yung kung may audio siya. Kasi hindi natin pwedeng isaksak kasi may pumutok nga. Pwede tayo mag-trouble dito. Testing natin itong mga output na to. Balik continuity ulit tayo. Kapag may palo, ibig sabihin niya yung shorted yan. Ito. Galing ito sa wala siyang continuity. Dapat may ganyan, may tumutunog siya. Okay. Siya. Okay. Yun, busted siya isa. Ito siya. Shorted siya. Isa. Okay. Dulo-dulo lang guys. Test. Okay din. Ito isa. Pasti din siya. Kahit saan, kahit na. Pasti siya yan. Sana yan ang tinamaan. So, dalawa. Bubunutin natin siya para matest natin na maayos. Okay guys, bunutin natin. Nakalagay sa nakalagay ha. Mga tinanggal mo, kailangan tandaan nyo kung saan nakalagay para pagbalik. Madali lang matandaan. Okay, bubunot ko muna to. Ito guys, nabunot ko na siya. Testerin natin. Wala yung tester kasi kapag continuity, malalaman mo agad kung shorted siya. Number niya ay ano? Nakita ba? Kasi makita. Bali ang number niya B778 at saka D998 ang busted niya. So, ayan guys, shorted siya. Balik kahit balik rin siya, shorted siya. Yung isa, ayan, shorted rin siya. Ayan. Saka itong isa pala guys, fuse. Wala na. Okay. Sige tayo siya. May pumasok ito. May buto sa loob. Kaya natin.
hindi dito guys. Ito kasi yung nakalagay sa board niya. Ito yung mga number niya. Ito guys yung pangalit. Bago. History natin. Yan. Kasi yung inserted. Yes, ito lang. Diba? Yan. Yan meron siya. Okay. Madali lang ito. Talagyan lang yung takarin sa kailangan hinangan natin ito. Kasi iba hindi nakalagay. Kailangan tahinaw siya eh. Kaya minsan pag nilagyan mo ganito, hindi lang dyan, hindi pala siya nakatatalikit. Minsan kapag nakalagay maluwag, kapag tumugtog siya, dahil ito yung wala sa speaker, nagkaroon siya kasi nagsaksi maluwag. Kailangan pag-gamit natin kung port transistor. Guys, kuhanan mo natin ito ng voltahe kung pare-parehas yung voltahe niya. Kapag mababa, sobrang baba o sobrang taas, abnormal yung kailangan mag-troubleshoot muna tayo kasi meron dyan ibang piyesang naapektuhan. Kuhanan mo natin ng biasing mo kung katama yung voltahe niya. Bali tayo sa DC tayo. Bali saksak natin to. Ingat lang guys kasi may DC yan eh. Huwag natin. Ito pag-pisting guys. Dulo-dulo. Mababa siya. Point 3. Point 4. Sabihin hindi normal siya. Yan. Wala siya. Yan. Point 4. Point 4 dito mababa siya. Hindi na pala patutong siya. Point 4 ito guys. Point 4 ganito. Point 4 yan, hindi pala na masyado naka-twin yung pistol. Okay siya guys, point 4 siya. Hindi siya yung bali lang talaga nasira sa kanya. Ngayon sinaksak natin ito. Tingnan natin muna kung may natirang voltahe dito sa capacitor. Delikado kasi yan. Uy, meron mo guys 16. Kaya i-discharge natin siya gamit ang ito. Discharge natin siya. Testing rin natin. 5 meron pa siyang 5. Works. Isa pa. Sure.
amplifier yung talis yung mga pwede mabang siya output niya. So natin ito thermal paste gilid. Nang may pitalapit para matas kanya niya. Guys, yes, short niyan. Kasi dati may ginawa na akong gano'n. Pag saksak ko so yung mga output niya. Yung mayroon palang nakalagit na yung talsik na muna. Ginamitan ko pa ng magnifying glass para makita ko kung nakasisik. Balit yung ground nga pala. Balik natin itong pinutol ko sa pan. Bago natin guys ikabit, kailangan make sure natin kung walang dumikit sa heatsink nya. Testerin natin dito. I-test natin sa continuity. Baka kasi mamaya dumikit sa heatsink yung paa ng kinabit natin. Wala naman siya. Minsan nakadikit yung paa na yan dito sa heatsink, magsaksak, putok yung mga kinabit nyo ulit. Wala siya. Wala siyang ground. Okay. Sumada kami guys, nanginig na. Dito siya guys. Kung gagaan siya. Pabalik na. Ito na dapat.
speaker, kaya lipat din natin dito mamaya. Test natin kung meron ba siya. Kung gagana siya. Dahil yun lang siya. Sa sige natin guys, kung lagyan ng sound, hawakan na lang natin dito. Kasi wala akong sound na hindi copyright, baka maka-copyright pa tayo. Hindi pala siya. Yun. Kumahanag guys yung ano, yung pan niya. Ayan. Kailangan meron tayo ng sound. Yan guys, oh. Naririnig niya. Yan, tumutunog siya. Pag ginawakan natin dito, yan, oh. May tunog siya. Lipat natin sa kabila.